Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Willa. Nangyari ito nang nasa barko ako pabiyahe sa probinsya ng aking ina. 2 taon na rin kasi magbuhat nang magtrabaho ako sa Maynila. Noon ko lang naisipan na dalawin ang aking ina sa probinsya. Nagkakatawagan naman kami ni Mama pero sa telepono lamang iyon nagaganap. Noong panahon kasi na ito, hindi pa gaanong uso ang cellphone. Maski Skype at video call, wala pa noon. Ang kadalasan kasi na ginagamit na cellphone noong panahong iyon, Nokia 3310 o di kaya ay Motorola. At kahit wala pa akong cellphone nito, nakikitawag lang ako sa landline. Kaya nang naka-schedule na ang barkong sasakyan ko ay sabik na akong bumiyahe. Konti lang naman yung dala kong bagahe. Yung ilan kasing mga kagamitan ko, iniwan ko sa apartment na nirerentahan ko. May balak pa naman kasi akong bumalik sa Maynila dahil nandito ang trabaho ko. Ang tanging gagawin ko lamang sa lalawigan namin ay ang magbakasyon at syempre, ang makasama si Mama kahit na saglit lamang. Muntik pa nga akong malate sa pagbiyahe ng barko at sa kabutihang palad naman ay nakahabol pa ako. Bago pa ako makaakyat sa hagdanan ng bapor, biglang may nagsalita na isang babae na nakasalampak sa kalsada. Base sa itsura nito, hindi man sa pagiging mapanghusga, isa itong wala sa katinoan ng pag-iisip o yung tinatawag na homeless. Bigla pa naman itong sumigaw at base sa pagkatitig sa akin, mukha ako nitong kinakausap. Para ka na ring sumakay sa kamatayan mo. Mag-iingat ka, babaeng walang ulo. Pagkatapos nitong sabihin iyon, humalakhak pa ito. Napailing na lamang ako at tuloy-tuloy nang umakyat sa barko. Naghihintay na kasi sa akin ang gwardiya sa entrance upang suriin ang ticket ko. Pagkatapos kong makapasok, nagtungo na ako sa kwarto na ibinigay sa akin. Agad ko na bang inihiga ang pagod kong katawan sa kama. Dito ko napagtanto na umaandar na pala ang barko nang masilip ko iyon sa maliit na bentana. Napakaganda ng dagat, payapa at hindi malaki ang mga alon. Kaya naman nakaramdam ako ng konting relaksasyon. Pero kalaunan ay bigla kong naalala ang inihayag ng babaeng baliw. Sa tuwing sumasagi iyon sa isip ko, hindi ko maiwasang kilabutan. Sabihan ka ba namang walang ulo at kamatayan lamang ang pagtangka ko na pagsakay sa barko? Pero para matanggal ang kakaibang takot na bumabalot sa akin, ay kinalimutan ko na lamang iyon. Bigla akong dinalaw ng antok at kalaunan ay nakatulog rin ng mapayapa. Tanghali na nang ako'y magising. Lunchtime na pala, kaya umakyat ako sa 3rd floor. Kumain ako roon. Nang matapos ko mananghalian, syempre, nabusog ako. Sumakit bigla ang tiyan ko at naramdaman ko na parang kailangan ko nang magbawas. Kaya nagtungo na ako sa CR para mabawasan ang laman ng aking tiyan. Makaraan nito ay bumalik na ako sa aking silid upang magpahinga na. Kaso nga lang, nang naroon na ako, may napansin akong kakaiba sa kwarto ko. Paano ba naman kasi? Parang ang lansa ng paligid. Yung tipong parang may nakapasok na mabantot na aso. Yung parang ganon. Pero alam ko naman na bawal magdala ng ganong hayop kaya naman, napaka-imposibleng mangyari iyon. Paano ba naman kasi? Yung bawat kwarto roon ay walang mga pintuan. Kako sa isip ko, baka may nakapasok nga talaga na aso o baka naman, pwede namang magdala ng ganoong klase ng hayop. Sa kabila nito, iwinaglit ko na lamang iyon sa aking isipan at pagko ay natulog ulit ako. Hindi ko nga alam kung bakit antok na antok ako ng mga sandaling iyan. Samantalang marami naman akong itinulog noong nakaraan.
Agad naman akong dinalaw ng antok pero naputol iyon ng malimpungatan ako dahil sa isang paghangos. Napabalikwas talaga ako ng sandaling iyon. Hindi ko alam kung namamalikmata lang ba ako. Pero may nakita ako na isang malaking aso na lumabas na sa aking kwarto. Kulay itim ito at tayo na tayo ang mga balahibo. Napailing na lamang ako at nagwika sa sariling, totoo ngang may nagdadala niyon. Pero kahit na iyon ang naiisip ko, may bahagi sa isip ko na parang natatakot. Sa laki kasi ng asong iyon, may mali talaga eh. Talagang nakakatakot, lalo na't gabi na ito nagpakita sa akin. Pero pinilit kong binubura sa aking isipan ang tila nabubuong imahinasyon sa utak ko. Hanggang sa nagpatuloy na ako sa pagtulog. Sa tingin ko pa nga noon, kapag nagpatuloy pa ako sa pag-iisip ay talagang babalutin ako ng takot. Kinaumagahan, maaga akong nagising. At dahil nagugutom na ako, nagtungo ulit ako sa kantin para kumain. Masarap talagang mag-almusal kapag nasa barko. Bukod kasi sa maraming pagpipilian na masasarap na pagkain, matatanaw pa ang view ng dagat sa kinapupwestuhan. Nakakaaliw ang mga pag-alo ng dagat, lalong-lalo na mga ibon na lumilipad sa itaas. Mukhang kingfisher ang mga iyon. Talagang nabusog ako sa almusal dahil sa sarap na pagkakaluto nito. Pagkatapos noon, nagtungo na ako sa hallway para pagmasdan ang dagat. Napapangiti ako dahil sa presko ng hangin. Kaya nga kahit mag-isa lang ako sa biyahe at walang nakakausap, hindi iyon problema dahil nai-enjoy ko naman ang bawat sandali. Pero naputol ang pagmumuni-muni ko nang may mapansin ako sa gilid ng mga mata ko na isang tao na para bang nakatingin sa akin. Kaya naman agad kong ibinaling ang pagkakatingin na roon. May nasilayan ako roon na isang lalaki na mukhang 30 anyos na. Masamang-masama ang pagkakatingin nito pero agad naman itong nawala dahil nagtungo ito sa umpukan ng ibang mga tao. Maya-maya pa, halos malaglag na ang puso ko sa labis na nerbiyos nang merong kamay ang dumantay sa aking balikat. Akala ko kung ano na iyon. Isa palang dalaga na mukhang kasing idaran ko lang yung humawak sa akin. Palagay ko ay meron itong kailangan. "Miss, bakit?" tanong ko. "Nakita mo ba yung lalaking iyon?" Mukhang yung namataan ko yung tinutukoy nito. "Mag-iingat ka sa taong iyon. Dahil dito pa talaga sa barko siya naghasik ng lagim." Nangunot ang noo ko. "Sino ba yung lalaking iyon? Kilala mo ba?" Nagtataka kong tanong rito. "Sa totoo lang ay hindi. Pinapaalalahanan lang kita dahil nakita kita kanina na walang ulo. Ibig sabihin, mayroong masamang pangitain sa'yo. Ganoon ang paniniwala naming mga probinsyana. Yung lalaki kasi na nakamasid sa iyo kanina ay hindi iyon pangkaraniwan." Lalo naman akong nahiwagaan sa mga sinasabi nito. "Anong ibig mong sabihin, miss?" Kabado kong tanong. Aswang yung taong iyon at mukhang ikaw ang napiling puntiryahin." Agaran nitong tugon sa akin. "Aswang? Totoo ba iyon? Paano mo nalaman na aswang ang lalaking iyon?" Tanong ko rito. Dito na ikwento sa akin ng babae ang kanyang nadiscobre. Ayon rito, habang nasa hallway raw siya ng CR, namataan niya ang lalaking iyon na nasa pangit na kaanyuan. Nanlilisik ang mga mata nito habang may nilalantakan na dugo ang bagay. Dahil sa medyo may kalayuan ay di niya nakita kung ano iyong kinakain nito. Basta mamula-mula raw iyon. Malambot at mukhang hindi karni ng hayop. Nakita pa raw ng babae kung paano nito dinilaan ang mga dugong pumatak sa sahig.
Ang dila nito ay lumalapad at bigla rin namang numinipis. Nawala na tuloy ang mga dugo sa sahig. Talagang nilinis ito ng sarili nitong dila. Ang sabi pa sa akin ng babae, mabuti raw ay hindi siya napansin ng nilalang at ligtas naman siyang nakalayo roon. Dahil nakita ko ang pagiging sincero ng babae habang ito'y nagkukwento, napaniwala ako nito. So, ito pala ang ibig sabihin ng baliw na babae. Ang ibig palang sabihin ng walang ulo ay nagbabadyang kapahamakan. Siguro hindi napansin ang spot kung saan yung lalaking iyon ay may ginagawang milagro. Sino kaya yung nabiktima niyang iyon? At saka miss, alam mo ba kung saan yung room ng lalaking iyon? Agad namang umiling ang babae sa aking inihayag. Hindi ko alam kung saan miss, pero sa palagay ko ay wala siyang nabiktima rito. Yung kinain niya lamang ay baka baon niya iyon. By the way, ako nga pala si Angelica. Basta mag-iingat ka na lang ha. Ano nga palang probinsya mo? Tanong at pagpapakilala sa akin. Ako nga pala si Wela. Sikihor ang probinsya ko kaya mamayang hapon o gabi, yung barko ay hihinto sa Dumaguete. Ganoon ba, Wela? Sa totoo lang, taga roon na rin ako eh. Mabuti naman at sabay tayo sa pag-uwi. Dadaan ka pa ba ng Cebu? Alam mo, sa probinsya natin di ba walang aswang? Kung mayroon man ay bibihira lang. Ang medyo marami sa atin ay yung mga nag-aaral ng itim na karunungan. Napatangaw ako bilang pagsang-ayon na rito. Tama ka roon, kaya nga hindi ako makapaniwala na pati dito sa pambaserong transportasyon ay may ganoong uri. Nakakatakot. Wala silang pinipiling lugar. Teka, Angelica, pwede bang malaman kung nasaan ang kwarto mo? Tanong ko rito na parang matagal na kaming magkakilala. Takot na takot kasi ako ng mga sandaling iyon, kaya talagang gusto kong may makakausap. Sige, mamaya ituturo ko. Talagang ganoon sila, minsan agresibo. Maibibigay ko sa iyong pangontra, Wela. Naniniwala ka ba roon? Sa totoo lang, hindi naman talaga ako lumaki sa Siquijor, Angelica. Taga Maynila talaga ako at doon ako lumaki. Oo, inaamin ko na hindi ako naniniwala sa mga pangontra. Pero sa pagkakataong ito, hindi pa ba ako? Gayong sariling buhay na ang nanganganib sa akin. Napangiti naman sa akin si Angelica. Marami pa kaming napag-usapan tungkol sa buhay-buhay bago kami nagtungo sa silid nito. Dito ko nalaman na wala ring pintuan ng kwarto nito. Sa palagay ko, ganito lang siguro ang estilo ng barkong lula namin. May nilabas siya sa kanyang bag na isang habak. Ito yung klase ng anting-anting na parang sinturon na kinakabit lamang sa bewang. Para lubayan ako ng aswang na gustong puntiryahin ako, ay agad ko naman itong isinuot. Huwag mo na iyang hubarin ha kapag nasa labasan ka. Parang nakikita ko kasi na lapitin ka ng aswang. Either gusto ka nilang maging asawa, hawaan o biktimahin. Sambit sa akin ni Angelica. Grabe naman, may sumpa yata ako ah. Okay sige, hindi ko na talaga ito hubarin kahit kailan. Mamaya sabay tayo sa pag-uwi. Bumisita ka rin minsan sa bahay namin. Paalala ko kay Angelica. Sige, no problem. Dadalhin rin kita sa amin kung may oras ka. Basta, sabihin mo lang sa akin ha. Nang sa ganon ay may maibigay sa iyo si Lolo na mas malakas na pangontra. Isa kasi siyang manggagamot. Tugon nito. Kaya matapos ng aming pag-uusap, bumalik na ako sa kwarto ko. Ilang oras rin kasi kaming nagkwentuhan. Talagang mahaba-habang usapan ang naganap. Kaso nga lang, nang nandun ako, meron na naman akong nalanghap na hindi kaaya-ayang amoy. Hindi ko may paliwanag yung samyo na yon. Basta, amoy mabantot na aso.
Ganyan lamang ang tanging maisa sa larawan ko. Mabuti na lamang ay may nakita akong air freshener na malapit sa kama. Dinampot ko iyon at inispray sa buong paligid. Agad namang naalis yung mabantot na amoy. Pero may napansin akong papel na nakaipit sa unan ko. Nangunot ang noo ko dahil sa pagkakaalala ko, wala naman ito kanina. Agad ko itong kinuha at binuklat. Dito ko nalaman na isa pala itong liham ng pagbabanta galing sa lalaki. Kukunin niya raw ako upang ialay. Dito ko napagtagpi-tagpi ang lahat. Yung lalaki pala na nagmamanman sa akin at yung itim na aso na nasilayan ko noong nakaraan ay iisa. Totoo nga talagang may pagkasademonyo ang hayop na iyon. Noon pa pala ito nakakapasok sa kwarto ko at talagang nanganganib na ang buhay ko. Yung mabantot na naaamoy ko ay alam kong galing rin sa kanya. Sa kabutihang palad, nakilala ko si Angelica. Kung hindi dahil sa kanya ay wala akong pangontra. Kaya kahit nagbanta ito ay medyo natakot lang ako pero mas nangingibabaw ang pagkakampante ko. Batid ko kasing hindi makakalapit sa akin ang aswang dahil sa aking habak. Kinahaponan kung saan 3 oras na lang bago makarating ang barko sa Dumaguete. May nagtungo sa aking silid na isang batang babae. May dala-dala pa nga itong supot ng pagkain. Ibinibigay iyon sa akin ng bata nang tanungin ko kung saan galing iyon. Sabihin ba naman itong sa isang lalaki raw at inutusan lamang siya. Nakita ko na palabok iyon ngunit ang ipinagtataka ko, wala itong kalamansi. Ito pa naman yung klase ng pansit na paborito ko. Kaya talagang nakapagtataka kung sino yung lalaking iyon. Sa loob-loob ko, huwag naman sanang tama ang kutob ko. Nagtataka rin ako kung bakit may dalang palabok ang lalaking iyon sa loob ng barko. Ibig sabihin lamang nito, hindi bago yung pagkain. At maaaring niluto pa nito iyon bago bumiyahe. Siyempre, hindi ko kinain yung palabok. Pinagmasdan ko lamang ito. Bakit ko naman kakainin ito gayong alam ko na galing ito sa aswang? Idinulog ko ito kay Angelica. Pinuntahan ko pa siya sa kwarto nito. Talaga? Pinapaabot pa niya sa bata iyan? Sa palagay ko, hindi iyan totoong pagkain. Mabuti na lang may dala akong kalamansi na galing pa sa kantin. Akin na iyan at papatakan ko. Wika nito. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ni Angelica, lalo pat ng sandaling iyon, wala akong alam pagdating sa mga aswang. Kaya naman ipinaabaya ko sa kanya ang palabok. Nang makapaghiwa na si Angelica ng kalamansi, may bagay siyang ipinaalala sa akin. Ipangako mo sa akin, Willa, hindi ka sisigaw ha, dahil magugulat ka talaga sa makikita mo. Basta, hindi ko alam kung anong magiging reaksyon mo oras na mapatakan ko na ng kalamansi ang palabok. Nagtaka ako sa kanyang inihayag. Promise, hindi ako magugulat. Pero ano ba yung makikita ko? Basta, manood ka na lang sa gagawin ko, Willa. Hindi nagtagal, piniga niya na nga ang kalamansi. Hinalo-halo pa niya ito. At sa maniwala man kayo sa hindi, habang inahalo niya iyon ay unti-unti akong nakakalanghap ng masangsang na amoy. At kalaunan, yung palabok ay naging daliri. Hindi yun daliri ng hayop pa, na gaya ng Adidas, sapagkat daliri ito ng tao. Kaya talagang napatakip ako ng bibig, kulang na lang ay mapaduwal na ako. Alam ko rin na namumutla na ako sa takot ng mga sandaling iyon. Grabe, bakit naging ganyan, Angelica? Bakit naging ganyan? Nininervyos na wika ko sa kanya. Dahil yung kalamansi, may kakayanan itong palitawin ang tunay na itsura ng pagkain. Ang mga aswang kasi, may kakayahan sila sa panlilin lang.
Nang patuloy kong nakikita ang mga nakakatakot na bagay na iyon, dali-dali akong lumabas sa kanyang kwarto. Diretso kasi ako sa CR para doon magsuka. Unti-unti ko na kasing nararamdaman ang pagbaliktad ng sikmura ko. Kaya nga lang, nagtaka ako dahil walang nagpaparoon at nagpaparito sa CR na iyon. Parang ako lang ang gagamit ng mga sandaling iyon. Kaya naman sang-ayon na rin sa akin iyon para walang makarinig sa aking pagdahak. Nang makarating na ako sa toilet, dito na ako nagsuka ng nagsuka hanggang sa lumit ang tiyan ko. Grabe, mahirap pa rin pala kapag naramdaman mo ang labis na pandidiri. Mamaya pa, napahinto na lamang ako nang may marinig akong parang may tumutunog sa kesame. Papalapit ng papalapit sa akin ang kakaibang ingay na iyon. Nagsisitayuan na tuloy ang mga balahibo ko sa katawan. Alam ko kasing hindi lamang iyon pangkaraniwang tunog lamang. May masamang kutob na ako lalo na nang may marinig akong mga paghangos at pag-angil. Finlas ko muna ang mga naisuka ko at dahan-dahang pinipihit ang pintuan para makalabas na ng cubicle. Na-check ko pa yung oras sa relo. 5:00 na pala ng hapon. Ito na rin ang oras na unti-unti nang lumalakas ang kapangyarihan ng mga elemento. Pagkalabas ko ng cubicle, hindi pa ako tumitingala ay batid kong may kung anong bagay ang nakakapit sa kesame. Nakikita ko kasi iyon sa gilid ng aking mga mata. Nilabanan ko ang takot ko. Unti-unti akong tumitingala para lamang masilayan iyon. At laking gulat ko nang masilayan na roon ang isang malataon na nilalang. Pero punong-puno ng makakapal na balahibo ang katawan nito at naglalaway pa ang bibig. Kaya ang seste, bahagi akong napasigaw at dali-daling tumakbo. Kahit na tumatakbo ako, alam kong sinusundan ako nito at gumagapang ito sa sahig. Hindi na ako nito sinundan ng meron ng mga tao sa hallway. Talagang hingal na hingal ako ng mga sandaling iyon at pinagpapawisan. Pinagtitinginan na nga ako ng mga tao. Nagtataka nga ako dahil meron na nga akong pangontra ay nasusundan pa rin ako nito. Agad kong sinipat ang abak sa bewang ko at laking dismaya ko nang makita na wala na ito roon. Mukhang nahulog yata pero napaka-imposible nun dahil nakatali naman iyon ng maayos sa aking katawan. Agad akong nagtungo kay Angelica. Nabanggit ko ang tungkol sa paghahabol sa akin ng aswang at pagkawala ng habak. Nakita ko na sumama ang tingin ni Angelica. Maya-maya pa, hinawakan niya ako sa kamay at hinatak patungo sa CR. Dala pa niya ang kanyang shoulder bag. Saan tayo pupunta, Angelica? Pagtatakang tanong ko rito. Doon sa CR. Hanapin ko yung lalaking iyon. Tuturuan ko siya ng leksyon. Habang papalapit ng kameron ay siya namang patindi ng patindi ang kaba na bumabalot sa akin. Hindi ko rin alam kung anong gagawin ni Angelica. Pagkarating namin doon, walang mga tao maliban sa aming dalawa. Hindi rin namin natagpuan ang misteryosong lalaki roon. Pero kalaunan, may mga yabag kaming naririnig na papalapit sa amin. Si Angelica naman ay binuksan ng zipper ng kanyang bag at ani may mayroong dudukutin. Hanggang sa maya-maya, tumambad sa aming paningin yung lalaking iyon. Normal na ang itsura nito kumpara kanina, pero nakangisi ito sa aming dalawa. Kumusta na? Ako ba ang hanap niyo? Mukhang dalawa na ang mabibiktima ko ah. Humahagik-gik na pahayag nito sa aming dalawa. Napansin kong napangisi si Angelica habang nagsasabing, malalapnos muna ang pagmumukha mo bago iyon mangyari. Matapos niyang sabihin ay dumukot ito ng asin sa bag. Kitang-kita ko naman ang pamimilog ng mga mata ng lalaki. Kitang-kita ko naman ang pamimilog ng mga mata ng lalaki. Maya-maya pa isinaboy na nga ito sa mukha nito. Biglang napasigaw ang lalaki habang sapo-sapo ang mukha.
para itong sinabuyan ng asido. Nakikita ko pa na unti-unting nagbabago ang anyo nito. Basta parang taong baboy. May ulo ng baboy tapos mabalahibo. Muli akong hinatak ni Angelica at sabi ay umalis na raw kami roon. Tamang-tama naman dahil malapit na ang barko sa Dumaguete City. Bumilang lang ng higit kumulang 20 minuto ay nakababa na kami ng bapor. Hindi na namin alam kung ano nang nangyari sa lalaking iyon. Matapos naming iwanan sa ganoong kalagayan. Sumakay na rin kami ng Roro para makarating na kami sa aming probinsya. Nang nando na kami, dumiretso muna kami sa bahay nila Angelica. Inihayag nito sa kanyang lolo ang aming naranasan. Mabait ang kanyang lolo at binigyan pa nga ako ng mas mabisang pangontra. Mula rin noon, naging matalik na kaming magkaibigan ni Angelica. Dinadala ko rin siya sa tahanan nila mama. Pero hindi ko na ikunento pa sa aking pamilya ang nakakatakot kong karanasan. Nananatili itong sekreto sa kanila. Magmula nga nito ay nadala na rin akong sumakay ng barko, kahit na mas gusto ko ang transportasyon na ito kesa sa eroplano. Pero mas inisip ko ang kaligtasan ko at dahil lapitin ako ng aswang, umiiwas muna ako sa masyadong maraming tao. Hindi na ako nagpapakampante kahit na may anting-anting pa ako. Kaya nga nang bumalik na ako sa Maynila matapos ang mahaba-habang bakasyon, eroplano na ang sinakyan ko, kahit na mas mahal ang tiket nito. Sa kabutihang palad naman ay di na nasundan pa ang kababalaghan na iyon. Ligtas at payapa akong nakabalik sa Maynila. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Sir Casper. Lubos na gumagalang, Willa ng Pilipinas.